Basta yung mga cancer, ngayon maglaro tayo sa mga pinakamatinding series dito sa channel. Yun ay ang tumawa ka talo ka, pero kasama natin ang ating tropa, si Jen at si Arp. Ano yung kaya? Sorry. Yung Stitch. So ngayon usually meron ako 3 buhay, pero kami mag-share kami sa 3 buhay. Wala mag-share. Para ano tayo, kanya-kanyang respeto sa isa't isa. Bigyan mo kami 3 buhay dyan at atin na agad simulan. Galing kay Gabi Maru. Manila. Hello, kamusta ka? Good morning. How are you? How are you? What's your name? I'm fine. Wala na, nabawas ngipin ko. O basta agad, ano ba yan? Arp, 3 lang buhay natin. 3 lang buhay natin, Arp. Sorry. O sige, bawasan, tanggalin mo na yung mukha agad ni Arp. Okay yan, baka ma-pressure ka, kasalanan mo yan eh. Galing kay Johannes. Ang kampana'y tuluyan ng gigising. Malapit na magpas. Ba't ako ito kailangan mong sayawan yun, no? Sa mga Kumbaga ginagawa na nila ng para bagong galaw yung hindi Parang na. pagbabalik sa 70s. Pero ngayon, TikTok dance moves ka. Dati okay na yung ganun-ganun ka lang eh. Ito, halika lumang meme, Shargo. Shargo. Okay. Okay, nice. News opportunity. Meet the new emotion. Bakit yung thumbnail? Nakita na natin agad yung joke Kaya eh. nga eh. Nakita na yung ano. Wala na. Nakita na Pero, nakakatawa naman sana to. Feeling ko naman. Kasi dapat yung una-una yun yun. Wala na, yun na agad. Oo nga, yung punchline nandun na eh. Galing kay Tanjiro Kamate. Ayun, workout, Respect. Workout. Ang hirap niya. Kahit nadadala siya ng feelings niya. Kaya nakabudget yung mga tinatawanan ng mga nag-gym na simula. Mali. First, Of course. Sige. Tama, natural progression naman ng workout. Oo. mga niba. Oo. Niba. Hindi, kasi ganyan talaga pag mula sa payat, ganyan na yung muscle mass. Rome wasn't built in a day. Baka wala lang roof yung gym. Oo. Kaya pinagpawisan na agad siya. Siyempre, may mga labas naman na gym eh. Di ba sa mga USA, nasa beach yung gym. Talaga, mga nagpapatandem. Oo. Yep. Yan lang kay Benson. Random. Ganyan yung Nakakatawa kasi ganyan rin ako dati. Hindi ka tumawa? Hindi! Yung kapag pinipilit pa kainin sa'yo yung magulang mo yung pagkain, pero ayaw mo nga. Umiyak ba siya? POV yung hinataw ka ng dos. Hindi. Ay naya kang kumain. Oo. Di ba pag bata kayo, Ayaw mo pagkain. Yung hinahabol mo yung hinga, may Kumbaga, parang napagalitan ka, tapos sasabihin na tayo, kapunan na. Tapos pipilitin ka pa rin kumain, kaya pang umiyak. Pero naalala niyo yung core memory niya, pag gumagano kayo na hinga, pag after niya, diba na? Oo, ganun talaga. Parang nakabuli mo yung hininga mo, pero syempre nga, kailangan pa rin kumain. Respeto sa ano, nakakaramdam siya ng emosyon, inside out. Bakit? Ano? Hindi ko gets. Hindi ko gets. Okay. Lalo ko natatawa pag sasabi mo di mo na gets eh. Hindi ba halata? Sino yung namamaga? Okay! Like ko siya nakita. Hindi na ako natatawa, RP. Hindi, sorry, may iba ka priority. Dito ko kasi yung pagkain. Hindi So tatawa ko lalo kasi parang ginagago mo lang ako eh. Hindi ko nga talaga nakita. So, Masabi, scripted tayo. kaya nga, hindi ko kasi talaga nakita. Sorry. Edited ba yan? Pero nakita ko na May mga- dating meme na to eh. May mga alcohol flash talaga. Flash ang tawag. Yung allergy. Pero, umabot ba nung ganyan kapula? Parang yung pag tumama yung toe mo, kasi ibang daliri okay lang. Meron kayo sa TikTok, diba? Hold your breath, tapos hindi na siya pinahinga ulit. Yung mga ganun. May mga ganun, pero galing sa lasing, ganyan. Ayaw, may mga ganyan Yung mga mestizo usually. Alam mo mula ba? Oo. Oh, hindi. Pag nalalasing. Tingnan natin. Inuman content na yan. Alam nyo na, abutin nyo ng 10k likes. Habang umiinom, Lalabas ko, Umiinom daw siya, Pochita. 10k likes. Ay, magaling kayo. Good vibes. Pampamilya. Ano yan? Tapos kinabukasan sabi niya sa akin, pwede ba friends lang tayo? Friends na lang daw tayo. Friend zone, par. Tol, sakit nun. Sakit nun. Bakit talaga nun, no? Mapapamucho ka nun, no? Hindi, tol, sabi ko nga eh. Ano? Ano sabi Buti mo? na lang, sana naging ala ka na lang. Ay, puki nang ina, para lagi Nakingin kita, ano, di ba? no? Oo. At least katabi pa kita. Tama. Alam mo, matagal lang ang kwentuhan pag ganito yung upuan nila eh. Sobrang komportable na eh. Oh. Hindi ba kaya yung chinelas yan? Di wala na kayo.
Uy, Yung grabe. ano na lang eh. Napudpud na. Ano pa, sinusulit yan, sinusulit. Siyempre. Pero kasi yung mga chinelas na, yung mga gamit na hindi mo ma-let go, di ba? Oo. So, pag Baka regalo ng friendzone sa kanya. Oo. Tsaka sakit nun. tingnan mo nga ulit yung pa. Get pa rin tayo muntikan mag-video nun eh. May daliri dun sa kanik kami. Ay, Frame tayo. Akala ko nga may gagawin, may lalabas eh. Kaya Na may nga, sino ba yun? nakakaiba eh. Sino ba yung mga ano? Baka yun yung pinapapunto niya, kaya nakatakip. Yung paa. Galing kay good vibes ulit. Natin si Snow White eh. ba't kailangan mo sabihin? Talagang lahat sa mga inuman, meron yung isa nagte-text na lang. Oo nga. Oo. Lasing na eh. Ang cute. Tapos yung simple lang doon. Tsaka may six pack niya oh. Kaya nga eh. Naging ganyan. Respect. Hirap niyan. Kasi pag wala kang ginagawa eh. No? Ligayan, tunay na kaibigan. Marunong mag-frame mo, alam mo. marunong. Support sa friend. Oo, magaling. Sino yung sa likod niya? Meron pa din. Meron pa, yung nagtitext at saka yung nakadungaw sa bintana. Meron nasa bintana. Nakadungaw. Ayun. Saan? Ayaw nga. Ayun. Nakakatawa! Hindi na ako tumatawa eh. Okay, so dagdag tayo ng dalawa pang buhay. Kasi special itong tumawa ka talo ka. Kailangan namin mag-adjust eh. Oo. Hindi pa namin Medyo bihasa pa. Hindi pa bihasa sa larong to. Sorry. Small gathering, big heart celebration. Galing kay Angelique. Wala na. Hindi ko na alam. Lalo na pag kayo nag-aral ka naman talaga. Tapos yung mismo araw kabado ka kasi yun yung 80% ng grade mo. Bigla wala na. Pag nabigay na yung grade mo, nandiyan na, ay bagsak ka. Wala na. Galing kay Mike. Ang daming shares nito. Oo nga, eh. Masama talaga ang Facebook. Papahusga talaga. Okay nang walang leeg kasi wala kang bodo. Mas gusto ko na yan. Eh mukha nga siyang maskulado nga. Oo nga, ibang babalik ta rin kayo. Kaya nga eh. Alam nyo na yung shampoo niya. Ay, no. Kakagising lang po natin guys kasi natulog tayo kanina. Pero kakagising lang natin kanina pa. Nandito tayo sa dagat guys dahil undas ngayon. Kaya ngayon magsiswimming tayo sa dagat ha. Medyo mahangin po yung alon. Medyo mahangin yung alon. Ay medyo maalon yung hangin. Kasi Mali pa din yun yung eh. malakas po yung alon kaya malakas yung hangin. Ay malakas yung hangin kasi malakas alon guys ha. Kaya mag-safety po tayo habang maliligo tayo sa undas. Ay sa undas, sa dagat. Kasi undas po ngayon guys kaya day off natin. Salamat sa panonood guys. Yan ang professional vlogger yun. Sanay na sanay. Naalala ko kasi yung original eh, yung truck sa tao. Ay, kala ko naman yung dagat. Ay, maraming dagat sa tao. Yan yung isa pa eh. Pero yung original nun yung parang, ay, nasagasaan ng truck sa tao. yun. Pero legit yun, di ba? Oh, yun yung legit. Doon yung ginagawa. Okay. Parang Pero pabili yung dapat. Lore. Oh, yun. Pero kudos. Yeah. Ang galing ng delivery niya. Galing kay King Giloid. Number 15. Number 15, binabaan mula. Paso number 24, umikot sa gitna, wala. Rebound ni number 9. Mga tropa talaga so, yun. Kinukupal lang siya. Ayoko ng ganun eh. Kasi ganun rin talaga kapag nakikinig ako ng mga nakapasok ko lang. Involved siya eh. Si Yung Oswin dahil commitment mo gano'n eh. lang niya. Ayoko. Nagbenatukan ka na eh. Hinihintay ko baka magbanlag eh. Ayun. Titiis, kinahagat ko na dila ko eh. Kumbaga Oo nga, ayoko kasi nakakatawa nga yun, no? Ganun ako eh. Mas nakakatawa ka. Galing kay Kiko Pai. Uy! Kahit magtulong-tulong pa kayo mga putangin na nyo. Sabi yung pinag-usapan namin sa podcast tayo. Tago. Panoorin niyo ito. Classic talaga eh. Kahit sa Netflix, talagang alam na lahat eh. Galing Talaga, yung Magaling. kung sino naman yung sayo ng ano na yun, naguro na yun. Gusto namin ma-interview. Ito galing kay 30. What's up, Lil? Oh my... Sino? So, Oh my God, bakit? At skip natin. Wala tayo na panood. Wala. Bawal yan. Sino nagpadala niyan ha? Galing kay bla bla bla. I'm okay. I'm fine. Kinchana. Ting ning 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 ning. sakit. Kumanahan rasa sakit. Feeling ko mas masakit doon yung pinagtawanan siya ng tropa niya. Mas Pero masakit. masakit yung ano niya, pagdapa niya. Sakit sa palad ng tao. Siya yung nag-ano sa kanya eh. Siya yung sumapalpal sa sarili niya. Pero okay lang, importante. Sinubukan niya. Defensive Ito kay foul It's Mem G. Ito yung parang nagtag sa page na wala daw siyang credit kasi iba yung kumuha. Ayan. Sino to? Koreano ba yun?
Ano lang? Ano lang? Basis Na ano. Grabe. Cutie basis na. Mas gusto ko ito makita sa sa kanto, mga sumasayaw na ganyan sa gabi. Kesa Pongi! POV, sound it and jeep na Montalban ko ba? Mas basag? Ay, hindi basag eh. Eh, syempre. Oo, basag. Ayan. Cutie. First timers. Syempre. Cute naman nila. Okay, nag-ilan ako nakasakay sa ganyan eh. Talaga. Mas na-feel ko yun kung basag eh. Yung nangingin Ay, na oo. yung bakote mo. Basag stereo, ano nila, bass. Yung tipong isang legs mo nanginginig Oo. din. Galing kay Seon. 1 two-piece chicken with burger stick. Isa ka coke fruit. Apilin na per large price. Salamat. Dadagdagan mo patikat mo eh. Buti hindi ka sinampal naman. Galing kay Francis. No. Oh, food! Hindi pwede. Hindi pwede pakita yun, pero ipakita mo lang yung reaction namin. Sabihin na lang natin na nalaglag siya. Nalaglag siya dun sa mismong sahid. Oo. Iba, sana sa iba na lang siya nalaglag eh. Kaya nga. Okay, galing kay Wayin. Fake story. Ay, ito para maging bida siya. May mga Pabida lang. Tapos Jollibee. parang alam mo, parang, sige, tawa na sa lang mga natin. elementary, mga ganyan. Tawa So, na yun lang. eh. So yung tawa na ganyan, dami nakasimangot kaya. Galing kay Jan. Good morning everyone. Today we are going to discuss our storyboard about light dependent Calvin cycle. Introducing Power! Hindi ko kaya gawin. Pumiyak pa kasi itong sa gitna eh. Ayok. Okay, takbo na. Sige na. Okay na, mag-report na kayo. Sige na. Punta na agad sa likod. Punta na agad sa Iba likod. pa rin, yung cherish moments Yan. yan. Masaya naman yan. Sa school. Minus course. Ano yan? Bakit? Si One Hand Gaming. Si One Yeah. Pero may narinig ko yung issue dito eh na siyempre, di ba, na-offend yung iba. Pero para sa magtropa naman sila. At nag-comment din daw dito, ayun, nandyan din siya. Disclaimer, hindi ipopost sa isang content. Ganito yung ganito if walang consent ng kapwa niya pag-creator. So, siguro ito yung Circle namin. parang comedy. Di ba? Paano, dapat ka ba ma-offend para kay One Hand kung siya mismo Siya okay lang? mismo, yun na nga. Parang inaako mo eh. Parang ikaw ba si One Hand? Di ba? Parang, ba't mo inaako yung Yun yung hirap pag sa internet eh. Kaya parang yung sa nasabi mo ka dati, yung kay si Zombie, di ba? Na inano ni Jose. Pero syempre, sa kanya mismo, okay lang. Okay yun. lang. Okay lang, oo. Parang yung woke culture nga eh. Pag sumasobra na. Meron naman siyang merit. Yeah, pero May sumasobra. merit pero yun nga, nagiging self-righteous eh. Na parang, yes! Yun ang dapat ikatuwa namin dito yung comedic landscape ng social media. Ito kaya kay Idgaf. Ang tagal ko nag-antay ng sukli, sinabay na ayun pala. Oh. Ano yan? May iron ka. Iron. Sarap. Marami pa, may selenium, copper, mga ganun, nickel. Nickel yan, di ba? Gawa sa Nickel, tsaka yung next na COVID. Diyan, COVID. Iniinom mo na. Ay, ito na yan. Wala, di man totoo COVID. Nakakaka lang yung nagawa ng gobyerno. Illuminati lang. Illuminati. My little tomboy, my little tomboy. Loko-loko ang puto. Sumakto kasi yung kanta eh. Oo nga eh. Sumakto eh. Ito. Galing kay Harvey. Reverente. 3 on 2 break. Reverente. Apo, tsaka naman. Ilawayan niyo po. Reverente. 3 on 2 break. Reverente. Sinasal. Ito naman. Alcohol. Rebel. Sorry. Kasi nakakaba yung ganyan pag free throw shot. Nakapokus ka eh. Nakapokus ka sa goal eh. Ang dami. Hindi mo alam kung gano'n eh. Reminisce eh. Ano ba? Tagal rin sa buhay. Leche. Napigilan ko na. Pero nakamdaman, ba't nabasa? Wala na. Ano kayo musika? Lagi na lang siya gano'n. Nakakasawa na. Sinanay mo kasi eh. Okay? Nice na dad joke. Nice. Galing kay CJ. Ganda sa USD. No. Basa pre, basa. Grabe yung baha dito. Grabe yung bagyo kasi.
Ano? Hindi, wala. Hindi Isipin ako. mo. Hindi. Huminga lang ako. Hindi. So yun, mga ganun lang. Hindi kasi nasanay na ako sa Ondoy, mas malala pa dyan eh. Wala na yan. Dati di ba, may picture ka pa nga dun eh. Yung sa UST. Sa UST, yung nakaano pa ako. Nag-swimming ka? Hindi, Yung UST na word. word, di ba? Yung mga letters. Ay, mga UST. letters, ah. Nakapato ako doon sa gumuho na UST kasi nga talagang sobrang baha. Oh, yung tipong may bangkana, di ba? Yung parang may motorboat. Motorboat sa may Espanya. Oo, sa Espanya mismo. Multiplayer. Sugag na ako. Patay mo tayo. Lalalala. Patay. Ka na. Ay, sugag na ako. Lalalala. Patay na pa nila. So, yan ang tuloy na gamer. Oo, Nafe-feel mo yung kada action mo eh. Pwede siya mag-YouTuber. Oo. Nakakatawa yun, di nakakatawa. Nakakamiss yung ganyan yung pag ano ka pa sa game. Gigigil ka talaga eh. Immersed ka talaga. Ano kay local. Magkano lang nagkati? 50? Sige, tangi. Tara na, sige na. Sige na. Siya pupunta. Sound trip na tayo. Di ba artista yan? Alam ko, Philip Salvador. Ay, hindi pala. Buti alam ni Kuya. Nakatrabaho lang siya eh. Nasama sa content. Ay, good vibes lang. Okay. Good vibes lang. Good ba? Kala ko naman lulukohin. Ako rin eh. Okay. Galing kay Rain Santos, sir, bonus na lang sa number 5. Ito, Obo. Well, Talagang may mga ganyan na teacher. Hindi, pero may mga ano na rin, may mga teacher paano maka-vibe niya? Oo. Kasi may mga natitrip ng teacher. Hindi, pero may mga mabait na rin na teacher na, kunyari, nahirapan ba kayo? O to, yung sa sagot sa number 10, ganyan. Wala, may clue. Magbibigay sila ng clue, tapos guess mo na agad kung ano yung clue. Anong clue dito? Ayan yung clue niya. Ayan yung clue niya. Yung pa-clue. Yung mga napipikon na teacher, may mga ganyan. No, pero dapat, ako nga. Kung di natin alam yung context nito eh. Oo. Galing kay, Mark Yago. Tulog ka. Nahuli ba? Ano nahuli ba? Makakatakbo ba yan? Hindi, baka kasi nakatakas ang Ay, ba yan? si Cap, yeah. Yeah. Unti na lang eh. Wala. Lima na yun eh. Saan? Yung type of... Makainuman natin si Cap, tsaka si Baby Giant. Sige, kan kay Baby Giant, ano lang, coke sakto lang. Masaya na. Cookies mo. Tatawa na ako, talo na tayo. Pero tatapusin na lang natin yan. Ayan. Ano ba? Bawal nga! Kulit, hindi nga natin pinipakita yan. Sabihin na lang natin merong umaalog. Okay, ang kulit. Madedemonize tayo eh. Tangina. Sino ba nagpadala nito? Sino ba? Ayop kayo. Sunod. Ano yan? Pucha. Aso. Nagkama-plunge eh. Kasi white pa. iniisip nito, no? Galing. Namimiss niya yung owner niya. Sana all inisip. Sabi ako, lungkot na itong aso to. Wala. Ano? Maganda yung Yung mukha mga meme, yung mga wolf na galit, yung parang masculine wolf. Yung may nakita daw. Ayun, may nakita to. May nakita. May Or yung mga wolf na nakagano. Ano ba? Yung saan ba galing yun? Yung pa-wolf-wolf na yun? Masculine. Sa masculine. May masculine. Kay Jeannie Lin, Monkey D. Lugaw. Ano yan? Masarap yan. Magaling. Masarap yan. May mukha pa ni Luffy. Wow. Nilugaw. Oo, ni Lugaw pala, sorry, Lugaw. Monkey Nilugaw. Si Lugaw. Sunod. Will of Deep. Galing kay Mushroom. Sino? Si Erin. Sino Erin? Galing. Saan yung may nabasa? Dagat. Hindi kasi nararamdaman niya yung hitagpis. Pwede naman tayo tumawi. Hindi! Oo! Hindi. Pero panood ko na kasi yun eh. Panood ko yung visual clip na yun. Galing kay Clarence. Oh my God. Ako bastos na naman eh. Hindi na pwedeng itaas. Please. Ako na. Mukhang hindi lang Chika Joy to take out niya pag ano eh. Galing kay POV memes. Sabi. Hindi po gagana dyan yan, Nay. Siyempre, nagtitipid tayo. Baka naman pwede naman. Bawasan mo ng konti. Wala, hindi man lang, lugi eh. Bagsak pa. Hindi bagsak presyo, bagsak yung branch. Hindi kasi yung mga iba kasi mga magulang kasi, lalo na mga nanay. Sasabihin nila, ay wala pang mga libre yan? Huwag lang ba yan? Baka may kasamang case yan. Hindi ko kaya yan eh. Parang sanay na sanay Sanay talaga sila. Ako yung nahihiya eh.
Pero kaya nga, Pero pag sa palengke, kaya. oo, Sa palengke kaya. Sorry, ganyan. Hindi kasi Sa SM. Divisoria. Pero ang galing nga nila kasi kahit walang libre na kasama, for example, phone lang, masasabi pa rin, libre mo na yung case, mura lang naman yan. Sa ganyang store talaga na official? Official store? Paminsan mga nakikita ko talagang naaano nila, parang dadadaan sa salita talaga. I-like nyo na agad yung video para mas malabas na namin agad. So siguro sa susunod, tigtatatlo na buhay namin kasi may mga feeder ngayon. Wala mga pabigat syempre. Gul eh. Lulugi yung buhay eh. Nagkaroon tayo na extra ano yung sa ano yun, yung sa Mario, yung may one up, one up, 2 up kami. So, pasensya na pero okay lang yan. Diba? Ano naman, kasama naman tropa eh. Huwag nyo kapatid like, share sa mga walang tropa nyong friends. Medyo malungkot yan. Walang tropa nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol! Jed! Namamaalam. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.